Ngayong araw ay magre-rehistro nga tayo ng motor. Kailangan natin pumunta sa LTO, TLO, LTO, OLT. Oh, sarado pa. Kuya, ano yung mga kailangan sa pag-rehistro ng motor? Yung original talaga na RCR. Kahit photocopy lang. Makita ko lang. Yap, pasok na kasi. Pinaugas kayo sir, parang hindi walang penalty. May penalty na yan. Augas ba siya? Augas. Hindi na. Naman ito natin minute ring. Ah, sige. Alright! Ngayong araw ay may gagawin tayong napaka-importanting bagay sa isang rider. Siyempre, yun ay kung saan natin i-rehistro ang ating motor dahil tayo ay pasok na. At pagpasensyahan nyo po dahil ako'y ngungo ngayong araw. Sipon pa more. Ay! Dulas! Dulas ate! Wala, umuulan. Oh my God, umuulan. Munang babagsak ulan. Yun na yung kasama itong panahon na to ah. Abay, matindi. Ngayong araw ay magre-rehistro nga tayo ng motor. Kailangan natin pumunta sa LTO. Oh, sarado pa. Kuya, ano yung mga kailangan sa pag-rehistro ng motor? Yung original talaga na RCR. Kahit photocopy lang. Pasok na kasi. Pinaugas kayo sir, parang hindi walang penalty. May penalty na yan. Augas ba siya? Kailangan ko pa photocopy yan. Hindi na. Hindi na. Naman ito natin minute ring. Ah, sige. Stencil muna natin sir, kung hindi naka-chassis. Saglit lang pa photocopy. Okay. Smoke test pa ba dun kina Florentino? Wala na doon. Parang dito na yung Ayun, likod. okay. To do show your
Bali, yung nagastos natin sa pag-rehistro ng motor nasa 1,374 pesos. Sa insurance kasi nasa 440 pesos. At sa smoking test nga 550 pesos. Sa LTO 384 pesos. Kaya suma total nasa 1,374 pesos yung nagastos natin sa pag-rehistro ng motor. Okay guys, hanggang dito na lang muna. Kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe and don't forget to hit the notification bell. See you in the next one. Peace.